Bayan, pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset,
the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs. Also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Cabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Narito na mga malalaking balita ng Central Luzon ngayong araw. San Simon Mayor, 5 konsehal guilty sa dishonesty, grave misconduct at pa ayon sa SP. Bagyong Dante nag-iwan ng makapal na putik sa Makabebe. Clark Terminal 1 gagawing vaccination site ng mga pribadong kumpanya. At driver, ninakawan ang mga amo ng 7.5 million pesos. Maya Pabili, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga nagmuna at tinutupang balita ng CLTV News. Kung dati-dati baha ang pinoproblema ng mga residente ng Makabebe, Pampanga, tuwing may bagyo na dagdagan pa ito ngayon ng problema naman sa putik mula sa isang road construction project na inabutan ng panahon ng tagulan. Nangako naman ng Municipal Engineering Office na agad aaksyonan ng problema upang hindi na makaabala pa sa mga residente. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Kahit tirik na ang araw rito sa Makabebe, Pampanga, kapansin-pansin pa rin ang iniwang makapal na putik ni Bagyong Dante. Dito sa poblasyon kung saan ongoing ang road at drainage construction, tumambad ang putikang kalsada sa mga motorista. Ayon kay Nardo Masangkay, taon-taon ay problema na nila ang baha at putik. Mahirap. Ano yung daan, pangit yung daan. Puro putik yung dinadaanan. Inaalala niya rin na magiging kalagayan ng kanyang tricycle kung laging susuong sa ganitong klaseng kalsada. Siyempre, masisira. Magkakalawang. Pero nauunawaan naman umano ng ilang residente ang sitwasyon. Mas magandang ayusin na ang kalsada imbes na lumala pa ang pagbaha sa lugar. Kasi pagka nagawa naman yan, maginawa na lahat kami. Pasensya, konting pasensya lang. Bukod sa maputik na lagay ng poblasyon, sa videong itong kuha ng isang concerned citizen, makikitang nagtutulak ng kanilang tricycle ang ilang motorista sa Barangay Santo Rosario dahil pa rin sa putik. Ayon kay Makabebe Information Officer Lionel Ginto, magsasagawa ng pagtambak ang Municipal Engineering Office sa mga apektadong lugar. So ang immediate solution po na gagawin natin is naka-standby po ang mga equipments natin para po patagin yung baku-bako or yung putek. And then po mamayang gabi, meron pong darating na 20 dump trucks para po ibuhos yung yung base course or embankment para po mawala na yung putek at makontinue natin yung project. Dagdag pa niya, ngayong taon din nakatakdang matapos ang 4 million peso road project sa poblasyon at 12 million peso phase 2 road project sa Santo Rosario. Pagkatapos po niyan, magiging maginhawa na, matataas yung daan, wala ng putek, wala ng baha.
Ang Macabebe ang isa sa mga coastal municipality ng Pampanga na taon-taon ay binabalot ng tubig tuwing panahon ng tag-ulan at lalo na kung sasabayan pa ito ng high tide. Rainiel Pawid, CLTV News. Kailangan umanong magkaisa ang mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon sa pagpapabuti ng river and water resources management. Ito ang payo ng hydrologist na si Hilton Hernando, Chief ng Pampanga River Basin Flood Forecasting Warning Center. Hindi lamang umano kasi tuwing tag-ulan dapat maging mataas ang kamalayan ng mamamayan sa epekto ng climate change na bumabago sa topografiya ng mga lugar sa gitnang Luzon. Dapat umanong magkaroon ng isang komprehensibong programa para pangasiwaan ang pagbagsak ng malaking tubig ulan at haba ng panahon ng tagtuyot. Narito ang ulat. Tuloy ang trabaho at walang naantalang major infrastructure flood control project mula dito sa Porac River sa pagdaan ng Bagyong Dante nitong June 3, 2021. Ito ang nasaksihan ng CLTV News Team sa pag-ikot namin sa western portion ng probinsya ng Pampanga kung saan idiniklara ang storm signal number 2 noong June 2. Walang nagbago sa level at bilis ng daloy ng tubig sa ilog. Ayon kay Engineer Odeya Jigs Gregorio Jr., ang Pampanga 2nd Engineering District ng Department of Public Works and Highways, anticipated o napaghandaan nila ang pagtataya ng Weather Bureau na hindi magiging mapaminsala ang Bagyong Dante, kaya tuloy ang mga nakaambang konstruksyon sa mga flood mitigation project sa kanyang distrito. Yung mga proyekto natin sa mga major river system natin, katulad ng Gumain Porac River, yung mga flood control projects po natin, katulad ng mga slope protection works, ay mga ongoing naman po itong mga ito sa kasalukuyan. Sinabi ni Engineer Odeya na sa kabila ng pandemya ay naiproseso na nila ang dredging at desiltation sa mga major tributaries ng ilog gaya ng sub-basin sa Pasak-Guagua River. Isa lamang umanong hamon sa kanila ay ang pag-awat sa mga kabalen na may fish pen sa bukana ng water reservoir ng ilog. Ay yung mga fish pen, as long as hindi nakakaano sa ating mga main waterway, kailangan po yung mga fish pen natin, huwag po nating i-construct na ma-obstruct yung flow of water. Ang Gumain River ang sumasalo umano sa tubig na mula sa upstream level ng Porac at sa mga bulubundukin sa Zambales, kaya mabilis ang pagragasa ng tubig sa tinaguriang ikalawang distrito ng Pampanga. At ayon sa hydrologist na si Hilton Hernando, Chief ng Pampanga River Basin Flood Forecasting Warning Center, hindi naman umano kasi ito ang napuntirya ni Bagyong Dante sa loob ng 24 oras na hindi man umabot sa 20 millimeters ang naging buhos ng ulan. Actually, mahina lang naman yung Dante. Tapos pangalawa, hindi naman siya nag-direct hit sa Pampanga for that matter. Yung fringe effect lang, yung gilid-gilid lang talaga tumawa. Mas peligroso umano ang bagyo kung ang malaking diameter nito na nagdadala ng malaking volume ng ulan ay tumama sa bundok o sa gawing northern part ng Central Luzon. Itong nangyari natin sa Dante, yung epekto ng ulan, nandito lang sa south of the basin. No? Ang mabigat kung ang bagyo dumaan sa north of the basin kasi magmimula yun sa upstream o baba. Bilang hydrologist, rekomendasyon niya sa mga lokal na pamahalaan sa pagsasagawa ng flood control project ay mapagkaisahan ang river and water resources management. Punto niya, hindi lamang dapat ang pagpapabuti ng daloy ng tubig baha ang maisaalang-alang ng mga magkakatabing bayan sa Central Luzon, kundi pati na ang water reservoir tuwing tag-ulan. Marami pa dapat na mga ganyan, yung mga water impounding projects. Kasi marami rin kasing tubig ang nasasayang. No? Kaya mas maganda kung meron pang paraan. Gaya niyan, kung bumagyo man, kuminsan, tapon na lang ito sa dagat. River and Water Resources Management. Dito umano kailangang maging mulat ang local government unit na hindi kailangang magkanya-kanya ng proyekto na iniiwasan lamang ang pagbaha. Dahil ang isa rin sa dapat bigyan ng halaga ngayong ramdam ang climate change ay ang supply ng tubig, lalo na sa mga lupaing agraryo.
Tanging ang Pantabangan Dam at Angat Dam lamang umano ang malaking pasilidad ng water reservoir sa Central Luzon. At dito, hindi lamang ang mga taga Central Luzon ang nakikinabang, kundi ang mga taga National Capital Region o NCR. Unang-una yung mga dam, hindi lang yan tungkol sa power, irrigation, and domestic water supply. Ang pang-apat na function yan is flood mitigation. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, driver ninakawa ng mga amo ng 7.5 million pesos. At PRK Terminal 1, gagawing vaccination site ng mga pribadong kumpanya. Magbabalik ang CLTV News.
Dispungaldo, kabalen! Malyari mo na lang albende ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli da rin ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, Mantabe na Kakeni. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang balita. Nahuli na ng pulisya ang pangunahing suspect sa pagnanakaw sa dalawang Korean nationals sa Clark Freeport Zone. Ang suspect, ang mismong driver ng mga Korean tourists. Aabot ng 7.5 million pesos na halaga ng cash at luxury items ang natangay ng mga magnanakaw. Si Rainiel Pawid ang may balita. Napasakamay na ng pulisya ang suspect sa pagnanakaw sa dalawang turistang Korean national sa loob ng isang subdivision sa Clark Freeport Zone noong May 31. Kinilala ang suspect na si Richard Dangayan, dating driver ng dalawang biktima na sina Gun Lee at Seong Jun Park. Base sa investigasyon, habang naghihintay umano ng food delivery ang dalawang turista kasama ang kanilang local escort na si Karen Rose Maningo, ay bigla na lang pumasok ang dalawang nakabonet na lalaki at saka sila pinosasan. Nang mga panahong iyon, nasa kanyang kwarto rin si Dangayan at pinasasan ng dalawang lalaking kalaunay na pag-alamang kasabwat niya sa krimen. Nang ipatawag para sa investigasyon si Dangayan, nakita sa kanyang cellphone ang palitan nila ng mensahe ng dalawang sospek. Dito niya na rin inamin na kasabwat siya sa naturang pagnanakaw. Natangay ng mga sospek ang pera at mga gamit na nagkakahalaga ng 7.5 million pesos. Kabilang na riyan ang 26,900 pesos, 5 million Korean won, mga alahas, luxury bags at ATM card. Kasalukuyan pa namang tinutugis ng mga otoridad ang dalawang kasabwat ni Dangayan na kinilalang sina Reynaldo Casiao Beatriz at isang kinilala lamang sa pangalan na Migs. Rainiel Pawid, CLTV News. Guilty. Ito ang hatol ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga kay San Simon Mayor JP Punsalan at 5 pang konsehal ng bayan sa reklamong dishonesty, grave misconduct at iba pa. Ito ay kaugnay ng di umano'y maanumalyang pagbili ng lupa ng LGU sa gilid ng munisipyo. Hirit naman ni Mayor Punsalan kaugnay ng 6-month suspension na walang sweldo na pagdusahan na umano niya ang 2 buwang preventive suspension kaya 4 na buwan na lamang umano ang dapat ipataw sa kanya. Narito ang ulat ni Paulo G. Santos. Guilty ang hatol ng mayorya ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga kay San Simon Mayor JP Punsalan para sa kasong dishonesty, grave misconduct in office, dereliction of duty and grave abuse of authority. Tanging si board member Rolando Balingit lamang ang nag-abstain sa SP Resolution number 6786 na nakuha ng CLTV News Team. Ang parusa, 6 na buwan na suspension na walang sweldo. Guilty rin ang hatol kina San Simon Municipal Councilor Ramanuel Dading Santos, Mark Macapagal, Irene Dagdag, Randel Bondok at Archibald Basilio. Pinatawa naman sila ng 3 buwang suspension penalty na walang sweldo. Ito'y buhat pa rin sa di umano'y maanumalyang pagbili ng lokal na pamahalaan sa isang bahagi ng lupa na malapit sa munisipyo. Sa resolusyon na inilabas nitong May 24, 2021 at base sa kumpirmasyon ni Department of the Interior and Local Government o DILG Pampanga Director Mirvi Fabia, discretion ng Office of the Governor kung kaagad na isisilbi ang penalty na 6 na buwan kay Punsalan. Yan ay kopya pa lang, yung resolution, pino-forward pa lang po nila yan sa Office ni Governor for the implementation of the Office of the Governor. So wala pa pong implementation. May kopya na umano ang DILG Pampanga sa SP resolution na ito na subject for motion for reconsideration. Dapat sa
sana makapag-MR na sana siya before ng implementation kasi alam ko napadala na sa kanya yung yung copy ng resolution. So he is entitled to file his appeal to the Office of the President. Sakaling ipaimplementa ni Governor Dennis Delta Pineda ang resolusyon ng SP, ay saka umano tatayo bilang acting mayor si Vice Mayor Leonora Wong. Kinumpirma naman ni Provincial Administrator Attorney Charlie Chua na may kopya na sila ng SP resolution. Ngunit may pagkakataon pa umano ang alkalde na magpasa ito ng motion for reconsideration. Samantala, sa panig ng hinatulang alkalde na si Punsalan, hindi na umano siya nagulat sa pasya ng SP. At sa kopya ng resolusyon na binigay sa kanya, puna ng alkalde, hindi na nagamit ang terminong graft and corruption sa kopya ng resolusyon. Patunay na hindi umano matibay ang ebidensya, nananamantala ito sa kanyang posisyon. Buwelta ni Mayor na pagkakaisahan umano siya. Siyempre, kaya nga kakit ko, imagine only one board member abstain for balingit mo yung term, no? But all of them signed for my suspension, my penalties. At agad mo naman itong decision, grave misconduct, dishonesty, and abuse of authority, according to the decision. But there is no graft and corruption. Giit ni Mayor Punsalan na isilbi na ang 2 buwan kaya 4 na buwan na lamang umano sakali ang kailangang ipataw sa kanyang penalty. And of course, under the 7160, nag-serve na akong 2 months, dapat 4 months na mo. Paniwala ng alkalde ang nangyayari sa kanyang prosecution ay hindi hatol ng taong bayan. Kaya hamon niya sa mga promotor ng kaso na pilit umano siyang binabagsak sa pwesto ay ang eleksyon 2022 na muling magpapasya ang mga Simonyan. Makikita nyo yung sa mga susunod na araw. At ako po ay naniniwala, mayroon pong Diyos na nahatol sa amin. Darating po ang 22 election, no? Makikita po natin kung tayo ba ay mananatili pa sa pwesto o tayo po ay hindi na, no? Paolo G. Santos, CLTV News. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, San Simon Mayor, 5 konsehal guilty sa dishonesty, grave misconduct at iba pa ayon sa SP. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo at marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib ng pag-asa sa kabila ng pandemya. Mula nung 1 taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating region, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami.
Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kanya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Ipagagamit ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation ang ilang bahagi ng Clark International Airport Terminal 1 sa inaasahang vaccine rollout ng mga pribadong kumpanya na bumili ng bakuna sa ilalim ng tripartite Take 2. Ipagagamit ng Luzon International Premier Airport Development or Take 3. Ipagagamit ng Take 4. Ipagagamit ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation ang ilang bahagi ng Clark International Airport Terminal 1 sa inaasahang vaccine rollout ng mga pribadong kumpanya na bumili ng bakuna sa ilalim ng tripartite agreement ng gobyerno. Inaasahan ngayong buwan ng Hunyo ang pagbabakuna ng mas malaking bilang ng populasyon na nasa A4 Priority Eligible Group o ang mga tinatawag na economic frontliners. Hindi lamang ang gobyerno ang may commitment na bakunahan ng mga manggagawa, kundi pati ang mga pribadong kumpanya, pasok sa tripartite agreement ng gobyerno. Kaugnay nito, gagawing mega vaccination site para sa private sector ang Passenger Terminal 1 ng Clark International Airport. Magkakaroon ng phase 1, meaning which is half yung domestic area, gagawin siyang vaccination center habang lumilipat kami dun sa bagong terminal. Ayon kay Terry Flores, head ng Corporate Communication ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation, sa unang linggo ng July ang inaasahang inauguration ng bagong Terminal 2 ng CRK. Ito rin ang target na vaccination rollout ng mga partner ng LIPAD sa pribadong sektor. Pagkatapos na malipat na kami fully dun sa bagong terminal, then the whole Terminal 1 will be converted into a mega vaccination center. Ayon kay Flores, ongoing pa ang kanilang koordinasyon kay Mabalacat City Mayor Chris Garbo upang kumuha ng permit. Tumanggi munang idetalye ng LIPAD kung magkano nilang iparerenta sa mga pribadong kumpanya ang Terminal 1 ng paliparan para gawing vaccination site. Sa pagkakataong ito, inamin naman sa CLTV News ni Clark International Airport Corporation o CIAC President and CEO Retired General Aaron Aquino na inisyal pa lamang ang naging preparasyon dito. Pero nilinaw niya na ang pagtatalaga ng mega vaccination site sa pasilidad ng CRK ay hindi makakaapekto sa flight operations ng CRK. Ang initial na pag-uusap nga, yung Terminal 2 will be inaugurated sometime July. So, nagbigay sila ng tentative date that will be July 11. So, once na-open na yan, dyan na siguro gagawin yung focus ng ating mga flights, both domestic at saka international. Pero again, yan dyan sa old terminal, sa Terminal 1, most likely gagamitin pa rin kasi hindi naman totally i-close down yan eh. So, partly i-open yan for the facility para sa vaccination sites. Sinabi ni Aquino na bukod sa magiging mega vaccination site ang Terminal 1 ng CRK, ay magtatalaga rin umano ang LIPAD ng cool storage facilities. Iyon ay upang maging vaccine hub din ito ng mga ini-import na bakuna sa bansa. Ngunit hindi naman pamilyar si CIAC President Aaron Aquino kung ito ba'y ibibigay ng LIPAD sa gobyerno ng libre. Maglalagay sila ng malalaking freezer dyan sa loob kung saan dyan i-pack yung mga vaccines na pwedeng ibigay sa atin. Hindi ko lang alam kung libre yan, Paolo, o hindi.
Pero yan ang magiging major hub ng vaccination sites dito sa Region 2. Sinabi ni Aquino na ang hakbang na ito ay ang pagsusumikap na rin ng aviation industry na makapagbigay ambag sa muling pagbangon ng ekonomiya. Dahil kung tutuusin, ang hagupit ng pandemya, nagpalugi raw sa paliparan. Previously, dito sa Clark, nasa more or less nasa 300 flights every week. But now, it's nasa 10 na lang yata, Paolo, ang flights every week. So kung makikita mo ang pagbagsak talaga ng industry ng aviation, no? Paolo G. Santos, CLTV News. At yun ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV36 Official, at aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwesta ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson. Maraming salamat at magandang gabi.